So, this is the parcel. So, ngayon ko siya in-order. So, delivery express ko na siya kasi nga last February 13, umorder ako nung color. Tapos, unfortunately, yung number ko is hindi siya updated. So, pinakancel ko na lang yon kasi nga, hindi daw ako makontak kahit tinawagan ko na yung call center. In-update ko na sila through email. So, actually, the call center is not helping at all. So, na-stress na lang ako. Sabi ko, i-cancel nyo na lang yan o order na lang ako ng ulit. So, eto nga, umorder ako ulit kaninang umaga. Tapos, ngayon lang siya dumating. Pagdating ko din, galing trabaho, sabay silang dumating actually. So, I ordered this mini instax Fujifilm instant camera. So, let's see kung anong itsura niya. So, we will do a quick unboxing. Let me just adjust the camera. So, makikita nyo. Yeah. So, matagal ko na actually binabalak bumili nito. Kaso nga lang, well, iniisip ko, alam mo na, kailangan maisipin what is wants and ano yung mga kailangan mo. So, nanalo pa rin na gusto ko siyang makabili. So, this is the mini instax 9. So, meron na siyang free leather bag. As you can see. Tapos, ito naman yung film niya. And, ito may binili rin akong mini instax. Pero, meron siyang style, yung stripe. Ito is plain. So, check natin yung item sa loob. Medyo super sealed siya. So, let's see. So excited. Masira. Okay. Super cute ng color niya. Gusto ko sana yung baby pink, yung ganto. Kaso hindi siya available. So, eto na lang. So, this is so cute. Tapos, ito yung Fujifilm instant camera niya. Ito yung merong selfie mirror here. So, let's see. Unahin muna kaya natin ito. Okay. Oh, so cute. Ito yung ano niya. Yung bag niya. So, meron siyang ganito. Tapos, pwede mo rin siyang alisin ganyan. So, meron na siyang strap. Ito. So, ayan. So, open naman natin ito. Okay. So, andito yung manual. So, andito yung, alam ko ito yung pang zoom. Pang zoom. Ito, meron din siyang strap dito. And, ito yung manual.
sticker and manual, and then ito na yung camera. So, oh my god, so cute. So, ito siya. Dito siya ino-open. So, ito yung battery niya. May free battery na siya. So, let's see kung paano natin siya magagamit. Okay. So excited to use this one. So, siguro sa susunod naman is how to use this mini instax. So, let's see. Here, high key. Okay. So, this is my new mini instax 9. So, ganda naman siya. Ito yung likod. So, you can see. So, kailangan ko ilagay yung ito. Film. Siguro ito munang plain ang ilalagay ko. So, that's it. See you in my next vlog about this mini Instax 9. So, let's see what will I do with this. Kailangan ko muna mag-explore kung paano siya gamitin kasi this is the first time I will have an Instax mini instant camera. So, thank you for watching, guys. See you in my next vlog.